Bantayan niyo ang kapaligiran na ito. At baka darating ang mga sundalo. Commander, ligtas ba tayo sa lugar na ito? Hindi ako sigurado. Kaya kailangan alerto kayo. Commander, kailan ba talaga tayo magpagkumaan? Kasi pinakalawang na ang parang natin, Commander. Kaya mag-alala. Bukas na bukas. Lulusog tayo. Paghanda kayong lahat. Dahil bukas ng umaga, ay lulusubin tayong kampo ng mga sundalo. Naintindihan niyo? Oo, Commander! May mga sundalo! Magsikalat niyo! Tumakas sa mga kalaban sa ilog. Sige, sundan natin, Mista. Sumuko na kayo! Stop! Ikaw bahala sa isa! Kapit, Mista! Mista, salamat dahil nag-accomplish tayo sa ating misyon. Walang naman, Mista. Tungkulin natin ang paglingkuran ng bayan, alang-alang sa kapayapaan. Pagmasdan mo ang kapaligiran, pakinggan mo ang daing ng mamamayan, umaasa't sumasamo sa tulong mo. Kalayaan ay makakamtan ng ating bayan. Hanggang kailan magtitiis ng kahirapan? Hanggang kailan magwawakas ang magulong kapaligiran? Wala na bang pag-asa ang ating bayan? Marami nang inaapi. Ang hangad ng bawat Pilipino ay
kapayapaan.